siya na, nagkaroon tayo ng technical problem, but fortunately, naayos na. Medyo advanced naman tayo class, no? Kasi naibigay ko na rin sa inyo yung mga dapat yung sagutan na activities. Some of the activities, some of your classmates already passed your activities for this week. So what I'm going to show you is the list of students na nakatapos na class ng ating activities. Okay? Ayan. So you have a deadline ng activities nyo today. Yung iba may kailangan pang habulin, di pa nakapag-submit, or maybe some of you Mic just ni passed. ma'am. Yes? Huwag ka maingay! Ano yun? Hindi Ano yun? naman ako. Dahlia, naririnig ko na yun. Ang So hina ng boses mo. these are the list of your grades. Sabihin nyo lang kung may iba kayong nakaka-capture na ingay, ha? Naka-condenser ako, talagang nasasagat nito lahat ng ingay. So anyway, pag mayroon kayo nakikitang kulay green dyan, it only means that you already passed your output. Okay? So yan po yung Ma'am, mga... po ako. Ha? Pasa pa lang po ako ng week 6. Don't worry, may mga yan. So kung mapapansin nyo, may mga missing po yan. So it's either, for example, si Abo Analisa, iti-check ko yung convo namin sa Messenger kung nakapagpasa na siya or hindi. Possible kasi na hindi siya nakapagpasa dito sa G-class, pero dun siya sa Messenger nagpasa. So malalaman din po dyan if late kayo nakapagpasa, mapapansin nyo may nakalagay po dyan na done late, etc. Except na lang sa mga times na talagang inalaw ko na magkaroon ng extension yung output ninyo. Okay? Ayan. So far, for example, si Baybayan Alisa, nakapagpasa na siya ng deadline for today. Okay? So, check natin kung ano yung pinagawa natin. Oh, good for you. So, take note, class, we are 71. Paki-remind na lang, Mr. Avila, mga kaklase ninyo, we are 71 kasama si Jinky Jane, your ate Jinky Jane ng grade 12. Okay? Sige po. Pero based dito, 58 lang kayo. There's a possibility naman na nandun pa sila sa baron. So malalaman din natin kung ilan sa baron. So anyway, ito yung pinagawa ko, yung pages 51 to 62. Remember I told you that I'm going to give you a, what do you call this? Format on how to solve your, what do you call this? Case study. So, ito lang yung format, ha, pero ito yung gawa dati ng estudyante ko. Hindi ko kasi mahanap yun sa akin. Pero ang susundan nyo dito, class, is the format. Okay? Ayan. So, yung format ng case study is yung first part, isa-send ko muna sa, sa GC para at least makita nyo na rin. Or ma-share ko na rin sa inyo. Yan, kakasend ko lang.
Naku, may parent daw ako doon kay Catalon. Wala naman akong pinapapunta. Reminders ka sa, huwag kayo magpapapunta ng parent pag si madam. Wait lang, sagutin ko lang to. Hindi pa nag-aano yung photo na sinend ko, class. Ay, sorry. Kasi sa grade 1 nara ko sinend. So, these are yung nakikita nyo po. Si Catalon magta-transfer daw ng school. Wala naman siyang binibigay sa akin. So anyway, nakikita na ba yung nasa screen? Yes, ma'am. Ang maliit. Mapakit Ha? daw po ng likod na Sige, download ko muna siguro para maano ko. So anyway, kaya nananahimik ako kasi sinasagot ko pa si Ma'am Rowit. May parent po na pumunta sa school, parent ni Miss Catalon, at magta-transfer na daw sa Bicol. So, hinihingi sa akin ng card. So, pag ganun class, since hindi pa po tapos yung ating first quarter, hindi ko po maibibigay ang card na walang grade ng first quarter. And since sabi ko nga naka-enroll na po kayo sa LIS, so, meaning kasi wala siyang makukuhang card sa akin. Anyway, so this is your sample format. Ay, po. Load. Ano ba naman yung daming notification? Dami kong dinadownload. Ayan. So, yung pinapakita ko pong format sa inyo, class, is yung format na ginagamit namin sa LIC, yung when I took my MBA. So, hindi ko po sinasabing tama po yung sagot niya, pero ang sundan ninyo is yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Okay? So, for example, this is ang labo. Anyway, pipicturean ko na lang na mas malinaw-linaw later on. So, yung format natin, yung una yung ilalagay, class, is yung time context. Okay? So, pag sinabing time context, you're going to analyze the case study if it is based on the present time, meaning to say, nangyari ba siya recently? Okay? Or naka-base ba siya sa year ganito? For example, nung panahon ng martial law, so yung mga ganon. Tingnan nyo kung yung situation. So kung for example, about COVID yan, automatic yan, the problem must be solved based on the present time. Okay? Kasi yun yung kasalukuyang problem ngayon. Sa point of view naman, usually, it depends din kung kaninong point of view ba. Point of view mo ba yon, yung problem na yon, or yung
point of view ng isang tao. So for example, no, kung dalawang company yan, for example, si ABS-CBN or si GMA7, kunwari yung case study is conflict between the two networks, ganyan. So kaninong point of view ba yung nandun na case? Is it point of view ni ABS-CBN or point of view ba ni GMA? Okay? So sa 3, which is the statement of the problem. So these are questions na na-related doon sa case study. Okay? So mag-lot kayo. Tingnan nga, bawal ko kasi sabihin. Pero sige, tingnan na lang natin muna yung case study para at least medyo relate. Wait. So, Mr. Avila, remind yung ibang kaklase nyo na mag-join sa ano ha. Makapag-join man lang. At least sure ako na tawag doon. Ayan. Activity sheets. Saan yung activity sheets? Habang hinahanap ko pa yung activity sheets, automatic. Wait. Anong page na nga yung class? That is on page. Hello. Yeah, I'm looking for your activity sheets. I think that is under week 6 pa naman, di ba? Pero I need to discuss it kasi nga para masagutan niyo na. Hindi pala. That is on page 61 to 62. Tama? Ma'am, Ayan. Yes? ano po, pa-accept daw po si Trisha. Ay, sige. Ba't nandito ang phone ko? Gamitin mo. I think I need to go to school later on. Kunin ko na lang kaya yung ano niya. Wala pa. Continue na lang natin sa discussion. Yan. So dito sa statement of the problem, we're going to analyze the case study on your page 61 and 62 of your activity sheets. Identify mo, for example, yung pinaka-problem lang nito explain mo daw yung differences in the price between the two company. For example, ano yung competing brands? Mga ganon. Okay? Sa objective naman class is, kung mapapansin niyo yung statement of the problem dito, sabi niya sa 1. In the form of question lang kasi yung statement of the problem. Sa objectives, to be able to determine, after ng determine, the intended customers want from the product of service. Diba? Nakita nyo?
Same din sa number 2. What are the prices? To be able to determine the prices. So, di ba? Copy-paste lang yan. Then, instead of question mark, you put a period. Next. So, dito sa areas of consideration, this is based on the case study given. Ano ba yung mga dapat mong i-consider? Okay? So, in this example, the salon will be built inside the campus. Why? Why kailangan natin i-consider yon? Because it can affect the price. Tama? Bakit it can affect the price? The more na mas malapit ka sa customer mo, class, there's a possibility na mas i-increase mo yung price mo. Kasi they don't have to travel. Diba? Next is, there are two competing salons that exist in the market. Of course, nakaka-apekto din yan sa price. Or nakaka-apekto din yan sa customer. Kasi usually, pag ang customer, mas gusto nila, ayaw nilang magbiyahe ng masyadong malayo, convenient lang, walking distance lang, para di sila mapamahal. Although yung iba naman gusto mag-travel. Diba? Pero dito kasi salon. Tama? So, nakaka-apekto din kung ilan sila na nagko-compete. Marami ba sila? Usually, pag maraming salon sa isang place, the prices is much lower. Kasi marami sila nagko-compete eh. But kung limited lang, dalawa lang sila, there's a tendency the higher ang prices. Diba? Ano pa ang kailangan areas to consider? By the way, class, this is based on what is given on your case. Parang mag-imagine kayo ng scenario. Okay? Next is, for example, 3, the existing salons have their own approaches in business. The first salon provides service in a low price, which is called student promo, price promo. The other salon offers services that are more sophisticated in a higher price, which they call service royal. Okay? So dito pa lang, malalaman mo na, di ba, kung alin ang nag-o-offer ng mas mataas or mas mababang prices. That is your areas of consideration. Under the alternative courses of action, for example, dito, the owner should make survey first to the potential customers. So, ito yung mga naiisip mo na possible na solusyon to answer the statement of the problem. Ulitin ko ha. Under the alternative courses of action, ito yung possible mong solution, mga suggestion to solve your statement of the problem considering the areas to be considered. Okay? Then under 7, decision criteria, ito naman yung class na pipili ka na ng, di ba meron kang mga possible solutions? Ano na ngayon ang decision mo? Do sa mga possible course of action mo. Okay? Next. Last but not the least, class, is of course the recommendation. Okay? So dito naman, di ba nakapag-decide ka na ang pipili mo dito is ganito, ganyan. So i-recommend mo na yun dito. I-explain mo siya bakit yun ang ni-recommend mo. Okay? May question po ba tayo on how you will answer the case study? So, class, may tanong po ba? Mga week 5 po yun, due today po. Oo, this is today. That is on page
ano, 'di ba? Page hanggang 62. Yes, it's week 5. Okay? Ayan. So that is, ito yata yun. So far, meron nang naka-submit ng 21, but I don't know if they answer the case. Kaya nga sabi ko, bakit may nakapag-submit na? So anyway, you can change it pa. Especially dun sa case study, since I told you nga that I'm going to give you a format. Okay? Kaya natin diniscuss today. Okay? What else? So I already discussed naman yung mga market structure, competition, and monopolistic, right? Now, we can also proceed na para tapos na tayo sa discussion for our week number 6. So for our week number 6, punta lang natin doon. That is on page. Unahin ko muna itong nasa activity sheet bago tayo. Although nasabi ko na rin naman kung anong sasagutin dito. Wala ba kasing pwedeng isi-search lang kung anong page? So anyway, for our MELC on our week 6, supposed to be week 7 na natin to. Pero sa week 6 lang ito sa activity sheets natin, okay? This is to analyze the effects of contemporary economic issues affecting the Filipino entrepreneur. And by the end of the session, the learner should be able to identify contemporary issues in the country, evaluate contemporary issues affecting Filipino entrepreneurs, and of course, elaborate the effect of contemporary issues such as migration, fluctuation in the exchange rate, oil prices increase, unemployment, peace and order, etc. on the purchasing power of the people. So actually, dito pa lang, pwede nyo nang masagot eh. For example, one of the contemporary issues is migration. Okay? So what do you think is the effect nun in our entrepreneur? Anyone? By the way, this Milk 6 is our last session for the first quarter class. After this one, I'm going to give you the summative test number 3 and of course the summative test number 2. So yung coverage natin ng summative test number 3 is just the week 5, while the summative test number 6 is yung week 6 natin. Summative test number 4 natin is yung week 6, okay? So question, what do you think is the effects of migration? Class, wait lang, may nagre-raise hand ba? Yes. Milo Daniela, hindi ko kayo nakikita. Malilesen po yung population ng consumers natin. Malilesen yung population daw ng consumers. Bakit kaya? Please explain elaboratively. Mag-ano tayo? Ayan. Paki-explain, Be. Bakit yun ang ano mo? Sagot mo. Ma'am. Daniela? Yes? Ma'am, kasi ma'am, kapag Sino yung magmamigrate po yung nag-ma'am? isang Okay. Sige.
Kasi ma'am, kapag magmamigrate po yung isang tao, it's either po na magsistay na po talaga siya doon permanently or hindi pa po, which is yung yung pinagmulan niya pong place is hindi na po siya doon magko-consume, kundi doon na po sa pinagstayan niya na place na bago. Yes. Aside from that, for example, no, if you're going to analyze, majority of our good nurses and engineers, or majority of the Filipinos went to abroad to work, di ba? So, hindi lang basta yung consumer eh. Yung effect doon sa mga establishment, for example, if your business is a hospital, imbis na makakakuha ka ng magagaling ng mga staff, manpower, because of that migration issues, karamihan sa natitira sa atin, it's either napipilitan na lang, walang choice, yung mga magagaling natin, ng mga tauhan class, nandun na sa ibang bansa. Diba? Well, very good. Oh, how about fluctuations in the exchange rate? That is the negative effect nung nung migration. But of course, there is ano naman, tawag doon, positive effect din naman. Bago tayo mag-proceed para sa fluctuations in the exchange rate. Kasi there is a positive and negative effects naman ng migration. Can you think about some of the positive effects of migration? Nandito pa lang tayo Nandito pa lang tayo sa nasa objectives pa lang tayo. So, dinidiscuss na natin yung mga some of the issues. Although there are still other contemporary issues that is happening now in our country. So, can anyone think of a positive effect? Hello po, ma'am. Yes. Wait lang, si ano naman, si Miss Avila mo, si Mr. Avila muna, then followed by Jinky J. Ma'am, ano po, mas napapaganda po ng migration yung buhay ng isang tao. Mm-hmm. Then, ano yung magiging effect nun sa businesses here in the Philippines? Positive effects. Positive effects. What do you think? Jinky Jane, ano yung i-share mo? Imagine mo yung mga magagaling natin, pumunta na ng ibang bansa. Jinky Jane, hindi kita naririnig. Followed by Dahlia. Nako, nag-left the meeting na si Basilio. Baka mahina ang internet. Yes, Dahlia. Ma'am, ano po, ma'am? Yung mas nakikilala po, ma'am, yung bansa natin na kilala sa madadaming magagaling na doktor. Parang ganun po, ma'am. Pwede din. Meaning to say, in relation to also dun sa employment, it can increase employment. Pero sa ibang bansa nga lang, hindi sa Pilipinas. So, here's what I think. Remember, kapag may mga pamilya na tayo nag-migrate sa ibang bansa, at meron silang naiwang kamag-anak, it's either anak, asawa, dito sa ating bansa class, what happened? Diba? Remember, maraming pumapasok na dollar. Diba? So, meaning to say, kapag mas maraming pumapasok na dollar sa atin, good yun. Ibig sabihin, meron din tayong dollar na ipambabayad kung meron man tayong i-import na goods. Diba? And magiging positive ang effect nun sa business
Kasi yung mga pinadalhan ng dollar, they have money to spend to buy their needs, wants, or demands. Yan. How about the second issues? For example, the fluctuations in the exchange rate. Do you know the exchange rate as of this moment? Alam nyo ba kung magkano na ang exchange rate natin sa Pilipinas compared sa dollar, compared sa dirham, compared sa euro? Or wala kayong pakialam? As an ABM student, try nyo rin magbasa-basa ng mga yung business part ng dyaryo. Okay? So, paano class? Anyone? O, isipin nyo, i-internalize nyo. O sige, kung hindi na lang kayo ang, kung hindi na lang kayo ang mismong may business. Halimbawa, meron kang hawak na $1. How will the changes in the fluctuation in the exchange rate affects you as a holder of that $1? O, sino dito nakaranas ng makahawak ng dolyar, kahit anong klaseng dolyar? Wala pa ba? Wala pa ba, class? Wala pang nakakahawak? Meron na po. O, meron na. Doon sa nakahawak na. Binili mo ba sa tindahan? Anong ginawa mo? Pinapalit mo ba? Nung pinapalit po, O, how much yung exchange rate? dati ma'am, nasa Yung 48 pinapalit po. mo, Ganun. nako. $48. So, Five how po much is ata. the exchange rate for today? Oh, ako, nung nasa barko pa yung asawa ko, there are times na umabot sa 53 pesos per $1 po yung exchange rate nito. Okay, imagine. So, 100% ang allotment ko. So, natatanggap ko yun ng buo. Aside from that, pag umuwi siya, binibigay niya rin sa akin yung what do you call this? Binibigay niya rin sa akin yung mga overtime niya. So, yan. So, ang laking effect no, no? Tapos, naranasan or na-experience ko din, in my own experience na lang. Naranasan ko din na naging 43 to 42 yung exchange rate. So, imagine that if we're going to compute yung $1, ang nawala sa'yo is 10 pesos. So, that's how it affects the purchasing power of our peso. If you're a businessman, the purchasing power of our peso, kung meron man tayong i-import, bibilhin sa ibang bansa. I think during the time of Marcos, 1:2 or 1:1 yung exchange rate ng dollar. Ibig sabihin malakas ang ekonomiya ng Pilipinas. Then naging yun nga, pataas na ng pataas. Yun, no? Lalo na kung aware kayo sa stock market. Of course, 'di ba? Nandun yung mga stocks na binibili ng mga businessman. So, for example, kung nagmura, kung bumaba yung exchange rate natin, of course, majority ng pwedeng mag-invest sa atin is galing sa ibang bansa. Samantalang tayo,
as Filipinos, medyo imbis na marami sana tayong mabibiling stocks sa ibang bansa, meaning to say tayo naman mag-invest sa ibang bansa, medyo mahihirapan tayo kasi mabigat na sa atin. Kasi isipin mo, di ba? Yung worth na 10 pesos sa atin, $1 lang sa kanila. Parang ganito yun eh. Parang piso lang sa kanila. Nag-gets nyo? So it really affects. Okay? What do you think is the effect in our businesses? O tayo na lang, as a consumer, if there is an increase in oil, ngayon po ang mahal na ng oil. So dati, ilang liter din yun? Nasa ano lang, 1,000, konti lang 1,000 plus. Ngayon, nag-increase na naman siya. So it can be cooking oil po yung sinasabi ko rin na nag-increase ang cooking oil. Iba rin yung oil na what? Langis. Used for transportation. Oo. If you're going to analyze, if there's a war in the Middle East, usually, tingnan nyo, you can analyze. Even you can search at class. I-search nyo yung mga panahon na merong gyera sa ibang bansa. Imagine how it affects the increase or the price of the oil. Okay? And because of that, domino effect na yan. Alam mo naman na natin lahat na in order for us to transport our goods, to provide our services to our customers, we need transportation. And with the transportation, kailangan mong maggasolina. Diba? At kapag dumagdag yung transportation cost natin, it is automatic that we need to increase our price. Additional sa operating cost natin na tinatawag yan eh. Diba? Of course, your employee will demand for an increase in salary. Increase na naman sa salaries expense. And other utilities, ini-increase din nila yan. Lalo na if you're using a machinery. Diba? You use a generator that needs oil. Okay? So dalawa lang naman kasi yun eh. You're going to increase the price or you adjust the quantity or the sizes of your product if it is a good. But if it is services, for example, ngayon, dati, pag nagpapalinis ako ng paa, 50 pesos lang, okay na. Ngayon, 70 pesos na. Dati, what have you observed? During wala pang pandemic at may pandemic ngayon, what happened? Sino bang gumala na sa inyo? Ma'am, ano po, mataas na yung pamasahe. Bakit kaya nataas ang kapamasahe? Ma'am, kasi limited po yung sumasakay. Yes. Siyempre may quota rin kasi, may kailangang quota din po kasi yung mga bus na ma-meet nila. Kasi regardless, I think I heard some news na may barko, malaking barko, 1,000 ang capacity. Kaso, bumiyahe siya ng 100 lang yung pasahero. Why? Possible reason, because of the pandemic, bawal silang lumabas. May mga, ano pa nga, na tawag doon, hindi sila pwedeng makapagbiyahe because they are not yet fully vaccinated. By the way, this is one of the current issues, contemporary issues in the country. Yung pandemic na yan. Yun ang pinaka-issue natin ngayon.
Can you think of another issue aside from this one, which is unemployment, peace and order, purchasing power of the people? Na-discuss ko ng purchasing power of the people, na instead, for example, dahil 1:10 na nga parang kunwari ang purchasing power natin, imbis na marami tayong nabibili. Dati kasi, for example, sabi nga ng mama ko, during her time, 100 pesos, if you have a 100 pesos, you can already bought a 1 sack of rice. Imagine that. During my time, when I was still in elementary, 5 piso, masaya ka na eh. Although, 10 piso ang baon ko noon nung grade 1 ako. Tapos, habang tumatanda, bumababa. So, kailangan dumiskarte ng madam nyo. 5 piso. Pero kung sa 5 piso, nakakabili ako ng tasty bread na maliit. Tapos yung 3 pesos na yan, alam mo, parang isang bandihadong pansit na. Busog na busog ka na. Yung banana cue namin noon, 2 pesos, ang lalaki. Ngayon, 15 ang papayat. So, can you just imagine the effect, diba, of these issues? Yung exchange rate. Dati, nakakasakay na ako ng tricycle. Just look at our currency. Tingnan niyo yung mga pera ninyo. 20, nagiging barya na. Samantalang panahon natin, 2, may buo pa. Hindi ko naman nabutan yung 2, pero nakita ko lang din yun. Meron pa kaming 1 centavo, 2 centavo. May 5 pisong buo pa. O sino nakaabot sa inyo ng 10 pisong buo? Papel ha? Papel siya. 2 na papel, 5 peso na papel, 10 peso na papel. Ngayon na, 20, barya na. Later on, baka iwala na sa market yun. And just what I have told you last time, there is a certain country wherein all of them are billionaires. Sino yung nagtaas na binawi ang pagtaas? Next time, magdadalawang screen ako para i-extend ko. Dito sa isang screen, makikita ko kayong lahat. Ayan. Diba? How about you, class? Kumusta ang experience nyo sa mga issues na nandito at sa mga possible na current issues? Yung issues muna na nandito sa ating MELP. Di pa natin dinidiscuss. Dami na nating natakal. Dito. Na-evaluate na natin. Diba? Anyone? 33 kayo? If hindi ko kayo nakita, will you just say, permission to speak, ma'am? Kasi there are times na nakafocus lang ako dun sa pina-flash ko. What do you think is the current issues here in mga tarem? Or kung wala kayong makita, in the Philippines? Kasi take note class these issues that affects businesses should be the main reason why you put up or you're going to put up a business. This should be the reason why you will develop a marketing strategies to prevent or to answer those issues. What will you do? Kasi sabi ko nga, by the end of this semester, here in Applied Economics, you're going to, kahit tingnan nyo pa sa pinaka-last part ng activities ninyo, you're going to propose or to make a business proposal. This business proposal will be related to your marketing plan because you're going to create a marketing plan. What's on the marketing plan? These are your marketing strategies.
And it will be also related in developing when you are already in grade 12, in developing your business plan. You can also relate your output in your research. Kasi we have what we call business research. The data that you are going to gather in relation dun sa business na gusto ninyo, pwede nyong magamit. For example, you can create a thesis, a research in relation to the oil price increase. Diba? The effects of oil price increase in the businesses in mga tarem. Or determinants of contemporary, ano ba yung mga possible issues that affects? Pwede kang mag-list. Kung ayaw mo mag-t-test, mag-z-test, mag-ANOVA, mag-person R, pwedeng percentage na lang. Based dun sa kinundak mong survey, nagpa-survey ka kunwari sa certain establishment, pwedeng siguro lahat na may mga milk tea dito sa mga tarem or sa certain barangay kung maraming milk teahan dyan. Or kung gusto mo sa sari-sari store. Giving an idea for your research that is related to your strand. At the same time, you can use the data in developing your own business, in developing strategies. Okay? For example, meron na tayong mga different, di ba? Different issues na nakalagay dyan. Nakalagay dito. These are just some of the issues. But you can also add. Pwedeng given na yung mga issues, isa-survey mo na lang. I-check na lang ni mga establishment kung ano-ano yung mga or pwedeng ira-rank nila kung gusto nilang i-rank. Kung ano-ano yung mga factors affecting their businesses. Is it the fluctuation in the exchange rate? Is it all increase? Then my follow-up question. How did they solve it? Pwedeng given na rin o anong possible solution or maglagay kayo ng others para sila mismo ang maglagay. Diba? So anyway, can you think of another or other issues class that you have observed that is happening now in your area? It can be in mga tarem, it can be in Orbis, Aguilar, Kamiling, kung saan man po kayo nakatira ngayon. Or wala kayong pakialam. Kahirapan po. Kahirapan, lagi naman yan. But what is the cause? Closing of a small firm po, ma'am. Ayan. It should be related to sa businesses. Bakit nagko-close? Anong reason? Kulang sa puhunan, ganun, ma'am. Kunang sa puhunan. Di ba? If you're going to put up a business, dapat na-determine mo na kaagad yan. So, a possible reason, bakit siya nagkulang sa puhunan? Maybe, hindi niya talaga pinag-aralan. Naisipan lang, magpuput up ako ng business. Hindi niya pinag-aralan kung, what do you call this? Hindi niya pinag-aralan kung, or hindi niya hindi niya na plano ng maayos kasi wala siyang tinatawag na mitigation of risk. Hindi niya nagawan siguro ng SWOT analysis. Basta, sige, nagsimula lang ako ng negosyo. Okay? So, I want you to show something. Wait lang, i-stop muna yung presentation dyan. Okay.
Mag-change channel tayo ng 8 to 50%. Make sure na mag-screenshot kayo ha. Kasi ako hindi na ako nakakapag-screenshot. Hindi ko tuloy nalalagay sa attendance ko. And part of your portfolio is the attendance. Okay? So I want you to look at this one. So, nasa na yung PowerPoint. Okay. Class, ano nakikita nyo? Mali yata ako na na-share. Wait lang, mali. Recommendation, ma'am. PowerPoint ang pina-flash ko sana eh. Nag-entire window na nga lang ako. Stop na lang. Nakikita niyo na class? Exchange rate ang inaano ko dyan. Pina-flash ko. Nakikita po ba? Ayan. So, this, although outdated na to, no, you can exchange naman yung, we can search naman sa web kung ano na yung current, ano natin. Current, what do you call this one? Current exchange rate ng peso and dollar. So these are the currency unit and of course the rate nila. For example, if you have a $1, 47 pesos yung mga time na yon. So if you're going to analyze this list, so far ang pinakamataas is the UK pound. Meaning kasi ang palitan ng UK pound, 1 UK pound is equals to 62 pesos. And so far, ang pinakamababa naman, based dito sa list, is the Indonesian, hindi pala, 34 ang Indonesian rupee. Hindi, oo. Indonesian, 0.0036 if I'm not mistaken. Meaning to say, di hamak na mas mataas yung pera natin. O, di pupunta na tayo. So, tayo sa Indonesia. Di hamak na mas mataas ang pera natin sa kanila. Tama ba? O, kasi hindi 1:1 eh. So, medyo mas malaki yung value. Tama? So kung sa Brunei ka naman, pupunta, medyo 34 pesos, medyo malaki. If you plan to travel in Hong Kong, 7 pesos. Korea, di hamak na mas mataas din yung value natin. That is based on the, check nyo na lang dyan. Mga panahon na yan. So, ito naman, that is, ito by year. I think this is an exchange rate between US dollar. So, kung mapapansin mo, no, bumababa yung purchasing power ng Philippine peso natin. Every year. Okay? So, it really affects. Ayan. So, dito naman, since one of the problem then or issues that we might encounter is of course the population.
Actually, hindi naman sana magiging problema yung population class eh. If it is properly, what do you call this one? Properly placed, meaning to say, nagiging overpopulated lang yung isang area. For example, na in Metro Manila, it is because most of their provinces, kung saan sila belong, is hindi nade-develop. Kaya may ano pa nga eh, may ano pa tayo na, parang may mga, madalas na iniisip pa ng mga Pinoy na yun, ay, luluwas ako ng Manila, ano kung kadaga probinsya ka, naku, luluwas ako sa ng Manila, mas maraming oportunidad doon. Iba, gaganda ang buhay ko noon. So, ganon yung ano nila. Pero kung sa totoo lang, ngayon, kung lahat ng yung mga nasa squatters area sa Metro Manila, there's a possibility na may mga lupa ang mga yan sa kanilang probinsya. Yun nga lang, ayaw nilang magbungkal ng lupa. Akala nila mas maraming oportunidad sa Metro Manila. Hindi nila alam na pagpunta nila, mas mataas ang cost of living. Oh, I've been how many years? In Metro Manila. Ultimo na lang ipanghuhugas mo dun. Bibilhin mo pa. Samantalang pag nasa probinsya ka, may poso ka, libre. Di ba? O magtatanim ka doon, meron naman kami malunggay doon. Nakapaso. Samantalang dito, lahat, as in lahat, kailangan mong bilhin. And the air is also not good. That is the positive effect naman ng pandemic, by the way. Because of this pandemic, medyo nalilinis po yung air natin. Because there are lesser transportation or movement of the people. Diba? So meaning to say, yung gas na ine-exert nila, less. Minsan ko lang ulit nakita nung nag-lockdown na halos walang dumadaan sa Metro Manila. Minsan ko lang nakita na kulay blue yung sky ng Metro Manila. Usually majority yan. Tawag doon, majority parang gray or black. Parang basta ganun. Madilim. 'Di ba? So, for example, kung ganun ang issue, problems na nakita ninyo, you can make it as an opportunity. Tama? That's why some of the companies develop a portable oxygen. Sa ibang countries na hindi nila mainom yung tubig, develop a portable water. Kaya nga na-develop yung bottled water eh. Dati, ang air, libre. Ngayon, binibenta na rin. O kung may COVID ka pa, it is very essential na meron kayong tinatawag na oximeter. Pero kahit may oximeter ka, class, if wala naman kayong pang-oxygen, pag naubusan kayo ng oxygen, oximeter is the thing that you put it in your finger to monitor your blood pressure at the same time, or yung heart rate mo, tsaka yung oxygen level mo. Usually kasi class, this is for your awareness, kung may COVID ka o yung pamilya mo, ang babantayan nyo is yung oxygen level nyo. Kasi pag bigla na lang yung nag-drop, patay. So, sabi ko nga, yung suki sa shop, pero mo kakabili lang last week. Hindi ko na last week or basta nakikita ko pa siya nung nandun pa kami sa shop eh. Ano siya, bumibili siya. Sabi kasamahan kasi siya sa trabaho ng father-in-law ko. I don't know if kilala niyo siya. Hindi ko siya kilala sa names, pero kilala ko siya sa face.
Ang reason, naubusan ng oxygen. Hindi siya nilagnat, inubo lang siya, pero nahirapan siyang huminga. Diba? So, nung nagpa-vaccine kami, ako din medyo may pagkaano rin ako no? Sabi nga, prevention is better than cure. Advance ako mag-isip. Siyempre, hindi ko alam kung ano magiging effect ng vaccine sa akin. Even first dose. Even sinasabi nila, ay, hindi naman ganito. Medyo sa second dose ka, medyo mag-alala. Pero, siyempre, no, dalawa kami ng asawa ko nagpa-vaccine eh. So, we need to be prepared. What if ganyan? So, bumili ako ng oximeter. Bala ko sana bumili rin ng oxygen kasi nung tinanong ko, magkano po yung pinakamaliit na oxygen? 11,000. Magkano po yung malaki oxygen? 16,000. O, kung may mga elders kayo, much better na meron kayong oxygen. Pagdating sa health, pangsuri sa sugar, pangsuri sa BP, ewan ko, nung nagka-pandemic, dyan ko in-invest yung bonus ko last time. As in, napa-add card talaga. Diba? Why? Kasi mahirap magkasakit ngayon, class. As much as possible, kung meron ka namang, kung kaya mong gamutin sa bahay nyo, gamutin nyo sa bahay nyo. Kasi minsan kapag pumupunta ka ng ospital, doon ka makakahawa ng mga kung ano nung sakit eh. Diba? Ang mga doktor na mismo ang nag-a-advise sa atin na, oy, if you can cure it naman, pwede ka namang outpatient, then much better na stay at home. Ang kasi kung mapapansin niyo po class, no, try to monitor the, why am I talking this one? Because this is the most current issues or problems that we are facing right now. So, yung pinaka-current na pinaka-problema, and the thing is, there is a possibility na baka graduate kayo, may pandemic pa rin. Diba? There is a possibility na mag-online class pa rin kayo kahit college na kayo. Same as a teacher. Okay? And kahit pa matapos itong pandemic na to, class, hindi na talaga babalik yung normal. There will be a new normal. Kahit tapos na tong pandemic. There will be an option na there's a possible lalo na sa mga colleges. Although sa colleges naman talagang meron na dating option na ganito. Wherein a student can learn online. It's more, expensive during my time. Tipong 100,000 ang mo sa isang semester. So, hindi ka attend ng klase physically. So, meaning to say, pabor ito sa mga parang asynchronous type. Or there are things na ikaw mismo mamimili ng schedule. Tuwing Sabado ka lang mag-online class. Ipapasa mo rin na online, mag-video kayo. You will use Skype. Skype pa dati kasi ang So, pabor ito sa mga may mga anak na you cannot leave the children. All you can do is to watch the videos, to watch the live session. Expensive yan. But in our time, because of the pandemic, naging libre. Expensive naman in the sense na you really need to provide or to buy data for you to learn. Instead of going to school, pay your transportation, di ba? So, you can also, part of your study, sabi ko nga, one of the issues, sabi nyo, closing of small establishment. You can create a research title, why? What are the reasons why they close? Hindi ko lang pwedeng masabi na, ay, maybe because hindi nila pinagplanuhan. There are a lot of possibilities. You can try to determine
the reasons behind the closure of small establishment. You can also study about is it really disadvantage nung nag-close yung small establishment na yan or not? Because remember class, there are also positive effects in closing the small establishment. Meaning to say, hindi na sila, for example, no, I will give example about the businesses of Marvin Agustin. If I'm not mistaken, one of his blog, he shared to his viewers that he earns a lot compared nung meron pa siyang mga different branches, I meaning physical store. Mas malaki ang kita niya ngayon na nag-online siya. So, hindi na physical store. Online na ang ginagawa nila. What do you think is the reason? So, for example, no? If I were to compare nung nasa shop ako, saka kapag nandito kami, as regular lang yung ano namin it is, we earn more. Why? Sabi ko nga, if nasa shop kami, we pay for the internet. Biruin mo, dalawa. Dito sa bahay, dito sa shop. We have to pay electricity, dalawa din. Di hamak na mas mataas doon. Kasi sobrang init doon. So, you really tend to use the air condition, lalo na pag nag-online class, ang mga anak ko. Kasi kawawa sila. What else? Dito kasi sa bahay, ang water naman at electricity, iisa lang. Kasi may jetmatic, di ba? So, sa water, pwede kami makatipid kasi may poso. Dun sa shop, hiwalay ang electricity bill, hiwalay din ang, what do you call this, ang water. Imagine that. Aside from that, nagpapasahod ka pa. O dito, kami-kami lang. Diba? So you really need to analyze, is it wise na meron kang physical store or not? Okay? So there is advantage naman and disadvantages. So of course, kung may physical store ka, so hindi lang kasi yun ang, so malakas din ang loading mo doon. Kasi marami nga sa tao. Dito naman kasi, Diyos ko, ang layo parang. Kapitbahay ko, biyanan ko, mga ganun. Ang layo namin sa kawalan. Nasa likod pa kami na port. Ayan. So, you're really putting up a physical store siguro pagtanda mo na. Doon ka sa harap pagpatayo. Diba? So, you really need to study. Diba? Anyway, let's proceed. Masyadong napahaba ng kwento dun pa lang sa current issues. So, ilan lang yun, no, sa mga possibility. So, dito naman kasi pinapakita nila kung ano yung mga minimum wage. So, bakit ba sa palagay nyo nagmamigrate yung mga Pilipino sa ibang bansa? It is because of the salary also. Diba? We're done with that. This is ano nanto for quarter 2. I'm going to show you na the activity sheets that discuss the last. Pasensya na class ko, medyo mag-overtime ako. Late na rin tayo kasi nag-start. 42 pa lang kayo. Out of 71, 42 lang. Ayan. Ayan. Let's discuss this one. Ayan.
So aside from those issues that I have discussed earlier, some of the issues are savings and investments. Of course, naituro ko na sa inyo na kapag may baon kayo, apply this formula. Your income, your baon, minus your savings kaagad. Your savings can be 10% to 20%. Then the rest equals expenses. Meaning you need to budget it with your daily expenses. Okay? But if you are older enough, your income minus investment minus savings equals expenses. And on that expenses, meron ka dapat tinatawag na emergency fund. Okay? Sabi ko nga, savings and investment are necessary to build the future. Savings is to investment as food is to the body nourishment process. As food in the nourishment process sustain body growth, so do savings and investment to the growth of the economy's productive capacity. So take note, if I were to choose between savings and investment, I would rather choose investment. Kasi yung return niyan is much higher compared to savings. But you cannot invest if you do not have savings. So for starters, you need to save money. Okay? Although, you can invest naman, pero yun nga lang, mangungutang ka. Oh, it's better naman na mangutang ka and invest it nang sa ganun, at least, hindi ka nangutang para sa mga expenses mo. Much better na inutang mo is ininvest mo or pinalago mo. Okay? So investment class is an asset or item that is purchased with the hope that it will generate income or will appreciate in the future. So if I were you, if you're going to invest something, you need to invest land. Why? Yung land kasi na yan, class, the more na tumatagal, the more na tumataas yung value. So dito na lang sa mga term, no? Dati, ang mga halaga ng lupa dito is 24 per square meter. Ngayon, magkano na? I think, dyan sa may Pugunlumboy, nasa 4,000 na per square meter. Diba? Kung nasa bayan ka, yung iba, milyon na yung halaga na dating, for example, pwede mo lang mabili sana ng 250,000. Imagine that. Diba? So, investment, masasabing, a car is also an investment sana. It is actually an asset. But unfortunately, nagiging liability kasi siya kung hindi mo siya ginagamit for business purposes. In the sense na, for example, lalo na sa ngayong pandemic, madalang kang tumatravel, di ba? Kasi may mga restrictions. So, nagiging liability siya kasi habang nakatenga siya sa bahay mo, kailangan mo i-maintain yan. Kailangan mo ipa-change oil yan. Every year, kailangan mo papalitan ng rehistro. Di ba? Next is the interest rate. So changes in interest rates affects the public demands for goods and services and thus aggregate investment spending. A decrease in interest rates lowers the cost of the borrowing, which encourages businesses to increase investment spending. So for example, class, interest rates. Well, how much is the interest rate now? When you are going to save your money in the bank. Dati, more than 1% pa eh. Happy ka pang mag-save. Eh ngayon, less than 1% class. You can check. If you have a bank, check nyo. How much is the percent? So, parang na-realize ko nun, yung 10,000 ko na nasa bangko ng 1 year. 50 pesos lang ang tinubo na interest. Eh di,
Mag-e-loading na lang ako, nag-TPC na lang ako. Sa bawat 500, parang yung 50 pesos na yun, makukuha ko lang kaagad sa isang ano eh. O, pwede po nyo palang i-business nyo ha, for example, GCash. O, doon sa pwesto kasi, nag-GCash ako. So, may nagpapakash in, nagpapakash out. Singil ko sa kanila every 1,030 pesos. Cash out, same lang din. O, pag 2,000, di 60 pesos na yon. Why? Kasi kapag ano sila, cash in sila sa cash out sila sa Villarica, 20 pesos ang charge. Eh, mamamasahe pa sila. At saka para naman may tinubo ka din, di ba? Kahit pa paano. Kasi, kung ikaw naman mismo ang nagka-cash in at nagka-cash out, may charge na rin eh. Dati kasi wala si GCash. Di ba? O, pwede yun maging business, mga student. As a student, gamitin yung GCash. Ayan. So, for example, a decrease rates lower the cost of borrowing, which encourages businesses to increase investment spending. So, for example, o kung kayo ang mangungutang sa bangko, syempre ang hahanapin nyo rin is yung mas mababang interest rate. Diba? Kasi mas marami kayong perang makukuha. Another is rental. In economics, rent is any payment to a factor of production in excess of the cost needed to bring the factor into production. O, anong issues dyan? Diba? So, kung kayo ang entrepreneur, nangungupahan ka, automatic, it affects the price. Kasi you need to pay your rent. Ang problema, nagka-pandemic, walang masyadong customer. Possible reason why they close the establishment. Why do I have to pay a rent? Kung wala namang masyadong customer na pumupunta sa place na nirerentahan ko. Why not deliver the goods na lang sa bahay ako gagawa and deliver it to my customer? Wala akong rent na babayaran. With regards to transportation, I can just charge my customer for the delivery. Another, minimum wage. It is the lowest wage determined by law or contract that an employer may pay an employee for a specified job. So meron tayong you can check what is the minimum wage here in the Philippines. So yun lang ang masama, no? Kaya siguro majority of or our leaders today, mas better yung parliament kesa yun sa yung ganito nga na setup. Why? Kasi sa parliament, parang binibigyan ng power yung bawat region. Hindi na mag-ano sa national. Sila na magmamanage. Kasi sa nangyayari kasi ngayon, dati naman kasi wala yan eh. Wala yan. Sa panahon ni Marcos, wala yan. Walang provincial rate, walang city rate. Pag sinabi mo kasing provincial rate, meaning to say, di hamak na mas mababa yung sahod kaysa dun sa city rate. O, nagkaroon lang ng ganyan ng panahon ni Cory Aquino. That's what I have remember nung estudyante pa ako. Grade 1 ako nung si Cory. Elementary. Anyway, yun yung time or these are one of the reason why kung mapapansin nyo class, majority of the population is increasing sa mga cities. Kasi for them, nandun yung opportunity. Kasi maski kayo naman, di ba, mas gusto mo naman, kung pareho lang ang trabaho natin, siyempre dun ka na sa mas mataas ang sahod. Pero take note class, you also need to analyze, ito magagamit nyo to ha, lalo na kung kung magka-college na kayo. What are the pros and cons? Diba, yung mga ate ninyo, don't worry, yung mga ate nyo na magiging estudyante ko sa entrep, o kahit kayo na,
you will analyze, bakit ba ako mag-aaral pa sa Manila? Is it the fact na gusto ko lang makalayo sa magulang ko? Bakit pa ba ako mag-aaral sa ibang lugar? Sure ka ba talaga na kasi mas quality yung education nila? Hindi ka ba pwedeng dito lang sa mas malapit? Din saka ka na mag-aral, mag-explore, lalo na't pandemic ngayon? Diba? Yes. Di hamak. For example, kung mag-work, ako, pipiliin ko doon sa mas malayo. Ang tanong, meron ba akong matutuluyan doon? Yes, mataas ang sahod doon. Meron ba akong matutuluyan doon? So kung wala, I need to pay rent. Minus na kaagad, expenses na kaagad. Malapit lang ba yung school na tuturuan ko compared dito? O malapit lang, walking distance. Okay, nakatipid ako sa transportation cost. So i-check mo yung mga factors. O kayo as a student, hindi trabaho, school naman ang problema. Bakit kayo sa MNHS nag-aral? Is it because mas malayo, mas malapit, hindi offer ang strand? O anong reason? Lalo na kung face-to-face. Okay lang nitong online kahit saan kayo, di ba? Kasi at least we can still meet. Pero biruin nyo, just imagine na face-to-face, taga-Makarang ka. Katapat mo lang yung Makarang National High School. Meron kunwaring ABM strand doon. Bakit mo pa pipiliin ang mga Tarim National High School? Di ba? Or taga-Makarang ka, magka-college ka. Alam naman na mas pinakamalapit is the Kamiling, Tarlac. Much better na doon ka na lang sa Kamiling kaysa magdadagupan ka pa. Lalo na kung yung course na gusto mo, nandun. And feeling ko naman since may mga quality of education naman siguro. Kasi may mga ano naman yun may mga accreditation naman ng bawat state colleges and universities. So kayo, as a consumer na lang, relate natin in real life. You want to buy this certain product. Meron naman, for example, saan ka gustong nawalan ka ng toyo? Meron naman yung tindahan yung kapitbahay mo. Kaso dahil kagalit mo, hindi ka bibili. Pumunta ka na lang ng bayan. Diba? So, there are pros and cons. Pero ano ba ang mas mahalaga sa'yo? Ay, kasi ayaw ko masira ang araw ko. Bahala ba magpamasahin na ako? Hindi mahalaga ang pera. Chuchu na. Or possible na, at least doon, bukod sa toyo, makapamalengke na rin ako. So, yung mga ganun na situation. Diba? Next. Taxes. A compulsory contribution to state revenue levied by the governments on workers' income and businesses processed or added to the cost of some goods, services, and transactions. So, usually, during pandemic, for example, sample ko yung sa Golden Bake Shop. Kasi yung laminate bakery namin is on the process pa lang kami. Nasa process pa lang ako ng municipal permit, medical pa. Di pa ako tapos na sa medical, saka yun lang mga requirements. So, I think by January ko na asikasuhin yun because we don't have enough time. At the same time, dapat pag nagpa-file ka kasi ng businesses, mas maganda yung January. Kasi kapag final ko siya ngayon, class, mag-expire ka agad ng December. So parang nadoble naman yung expenses mo noon. Okay? Kasi kailangan mo ulit magpa-medical, lahat na. Permits, etc. Lahat babayaran mo ulit yun. So it's expensive. So it is advisable that if you're going to register your business, or do registered na siya under DTI, and may barangay permit kami. Para yung sa municipality, nasa process pa lang kasi tapos na x-ray, medical na lang ang next. So it is advisable na dapat January mo yan asikasuhin. Okay? So, kaya ang example ko ngayon is the Golden Bake Shop. Taxes. So, usually, may Republic Act tayo na may mga establishment na exempted sila sa tax.
Meaning to say, for example, yung Golden Bake Shop talaga is exempted pa siya sa tax for 2 years. May bilong siya sa Small Businesses Enterprise. Kasi may mga ganun siya. Pero nagbabayad po yung Golden Bake Shop ng taxes quarterly. Ayan, so inasikaso yan. So, usually, di ba po napapansin nyo sa tindahan, may tinatawag tayong 12% value-added tax. Di ba? So, kung wala sana yon, biruin mo, kung 100, nakapatong na kaagad yun eh. Meron siyang cost na wala pang tax. Ang nangyayari kasi sa mga establishment, indirect tax sa consumer. Pag sinabi mong indirect tax class, akala mo, parang nangyayari, hindi yung mismong establishment ang nagbabayad ng tax, but the customer itself. Meaning to say, in their pricing, ini-include na nila yung binabayaran nila na taxes. Then, iniipon na lang nila. So, by the month of April, iniisa na nila yon. So, for example, kung 10 pesos lang yan, supposed to be, pero mag-a-appear na sa'yo is, for example, 12 pesos. So, yung 2 pesos na yon is actually for your taxes. Okay? And it really affects. Kasi kung may tax siya, so katulad na lang ng convo namin nung inorderan kong harina. So sa kamiling kasi kami kumukuha. So sabi ko, "Sir, pwede po bang nanghihingi ako ng OR?" Kasi take note class ha, all the things that you're going to record in your journal entries should be official receipt or invoices. Mga legal dapat, or meaning to say, may supporting documents dapat ang i-record nyo sa book of accounts nyo. Kung legal ang business nyo ha, o sa accounting, hopefully ako teacher nyo sa accounting one. Anyway, kailangan legal. And hindi ako pwedeng makapag-record ng transaction ko kung wala naman akong supporting document na legal. So, itong supplier ko sa kamiling, I asked for a official receipt. Sagot, kasi nagmahal na nga yung harina. O, sa kanya kasi nasa 800 yung Republic. Dati nasa 700, lang yun eh. 740. Basta sa kanya, compare ko naman sa CSI, of course, di hamak na mas mura sa kanya. Sabi ko, "Sir, pwede po makahingi." So, I ordered 5 Republic, 5 sack of Republic. Sabi ko, "Sir, pwede po ba makahingi ng official receipt?" Ang reply sa akin, "Ma'am, mag-a-additional po kayo ng 30% for every item po if you want an official receipt." O di syempre ikaw, since hindi pa naman namin na i-register, syempre mas gusto mo naman munang makamura kasi yung customer mo rin, ayaw pa munang i-increase. So, hindi nila alam, nagre-reklamo yung ibang customer, bakit maliit, bakit ganyan. Hindi nila na-realize class na ang mahal na po ng ingredients. Hindi lang harina nagmahal. Nagmahal na pati ang gas. Dati ang gas namin is 500 lang. How much na ngayon? Nasa 700 to 800. Yung iba 1,000. Ang oil nagmahal na rin. Diba? And you need to update your costing. So the taxes affects. So nag-increase na nga. May tax pa. So kailangan mo rin i-add yan sa selling price mo. Okay? Ayan. So anyway, I think that's the end of our session. And for your activity for week 6, by the way, let me just project. Ayan. Sana ba? Tayo. Nakikita ba yung pinoproject ko, class?
Ayan. Let me remind you, dun sa deadline nyo ngayon ng week 5, make sure to apply the format of your case studies, and for your next week output, that is due on ito. Nakikita ba yung pinaproject ko? Wait lang, hindi pala ako sorry. Make sure nag-screenshot na kayo. Screenshot nyo nga yung marami yan. Marami tayo. Yan. 44 out of 30 plus ang wala ngayon. Yan. Ayan. So this is your activity or the activities that you need to answer. Let me remind you, class, please prepare for your, may 3 nang nakapag-submit. Si Apostol, sisipag naman ang mga to. May 3 na sila. Take note, 75 na na-assign ko dito. Bakit na? 75, dito naman, dumami naman. Mantalang 71 lang. Baka meron ditong nasa baron pa. Ayan. So, for instructions, I want you to answer page 66 to 68. Ayan, of your activity sheets. So, take note, class, dapat, after this one, you need to prepare na your portfolio. Yung deadline pala nito is on October 31. Nitong week 6 ninyo. Samantalang yung portfolio naman ninyo will be on November 6. But if you can do it as soon as possible, don't worry, I'm going to release naman the result of your, what do you call this? The result of your summative test. So sa mga hindi ko pa na-release. With regards sa mga activities ninyo, dito naman kasi mai-release din yan, mailalagay mo yan. For example, dito, i-edit ko lang ilan ang points mo. So, sa portfolio ko na yun titingnan. Okay? Kasi yung usually mga essay is naka-rubric type yan. And it's much easier na dun ko sa portfolio na ilalagay. Kasi di ba may summary kayo dun, class? So, take note pag essay type question, automatic 5 points each number yan. Okay, I will be the one to check it. For those multiple choices or matching type, or for those activities in your activity sheets that has an answer key, don't forget to check it. Di ba nagawa niyo na yung portfolio, tama? So, 2 lang yan. Kung image type, yung sinabit ninyo, dapat naka-check na rin ni magulang yan. May check na ninyong i-attach doon sa portfolio. Then, nakalagay na din yung score nyo doon. And nilagay nyo na rin yung summary. Doon sa summary of scores. For example, 50 items yan. 50, ilan ang nagkuha mong score? For example, 34. Then, signed by the parent. Okay? Yung ibang activities, leave it blank. Pero kung wari, 5 questions yan at essay yan, ilagay nyo na yung 25. Doon sa actual score ninyo, I will be the one to put the score. Okay? Para pag hiningi sa akin ng parent ninyo, class, automatic, yung summary of scores ang ibibigay ko at ipapakita ko sa parents ninyo. Okay? Nakaisa, hindi yung nakaganito. Okay? At kayo din, malalaman nyo din. Okay? And remember also that in your portfolio, ayan. Ma'am, Yes? paano po pala mag-digitalize signature doon? You can install fast scanner. There is an app. Dahil for example, sa papel kayo sumulat, class, di ba? There is an app na fast scanner. Install nyo yon. And parang pag pinicture nyo yon, ang pagsisave doon is naka-PDF.
Pero kailangan dapat sunod-sunod na yung pag-i-scan mo. Okay? Let's start. Picture nyo, another picture nyo uli, picture nyo, magsisave siya as PDF. Lalo na kung ano siya, kung for example, kung sa papel kayo nagsasagot class ng mga activities ninyo, advisable yon. Yun lang na application. Then, you can save it. Kung hindi nyo kayang ma-attach dito sa portfolio output natin, let me show you some of the output na ginawa ng dati kong estudyante. Wait lang. Nandito yan eh. Applied Economics. So, nandito pa yung klase ko. So, for example, so may portfolio ko ng first sem, may portfolio ko ng second sem. So, yung iba, Google Drive, yung sinend sa akin ang link na nandun na lahat. Ay, classwork. Doon tayo sa classwork. Kuya, boses mo. Kuya Kent, boses mo. Saglit lang kasi 12 na. Tapusin lang natin to. Para susunod, focus na lang kayo sa mga output at the same time. Focus kayo sa, what do you call this? Ayan. So, kung mapapanyo, meron second portfolio. May first po, ay, doon na lang sa first portfolio tayo. Ito na nga. So, I usually advise na PDF file yung ipasa ninyo class kasi so yung iba dito, take note ha, nag-check ako, yung iba dito, yung template lang ang pinasa, wala yung laman. Which is, hindi ko kailangan ng laman. Gusto ko nandito talaga lahat. I hope tama yung naano ko. Ayan. So, iniba niya ang format. Hindi niya ginaya yung format na binigay ko. So, ito siguro hindi marunong maglagay. Please lang class, huwag nyo naman ako bigyan ng ganito. Nang hirap mag-check. Okay? O pwede rin naman class na mag-submit kayo sa akin ng hard copy. If you prefer na hard copy at nahihirapan kayo, pwede yon. Pero huwag kayong mag-submit sa akin ng may soft copy na may hard copy pa. Isa lang. Okay? Ayan. So ito, naka-soft copy na siya. Sa WPS, in-screenshot niya kasi sa WPS na ginawa. Yung iba naman is mismong soft copy, meaning to say, yung activity sheets na ito, kinapi-paste niya, doon niya mismo sinagutan. Hingi pa tayo ng ibang example. Hindi na naman, may iba siyang format. Ayan. At yun lang ang score niya. So, ayan, for example, yan, ito, in-attach niya. Okay, please just follow my format. Kasi gine-gradean ko yung class. Okay? Pero ito yung example na in-attach niya yung activities niya. This is second semester kasi ito eh. Ayan. So, for example niyan, di ba may answer key? So, check it. Then, ilagay mo dapat dito yung score. Hindi niya nilagay ang score. Pero dapat nakikita ko yan dito sa summary. Ayan. Ma'am, hindi po lumilipat. Ay, sorry. Hindi na ilipat? Hindi talaga? Hindi po. Kanina pa po, ma'am. Dapat nagsasalita kayo, class. Ayan. So, ang example niyan is, for example, ito. Ito yung naka-attach siya. Ito hindi kasi sumunod sa format ko to eh. May binago niya. Ayan.
Pero ang idea dito is, of course, you attach, make sure na may check na yung i-attach, at ilagay mo yung score mo. Dito, hindi nyo nilagay. Diba? Dapat nasa summary of scores mo yan. So, for example, itong essay na yan, every essay is 5 points. So, I will be the one to check it. Kasi ang ginagawa ko, class, lahat ng output nyo, dina-download ko. Then, sinicheck ko din yan. Okay? Tapos, nilalagay ko yung score nyo sa summary. Yan. So, another example. Ayan. Iba rin ang format na ginamit. Ayan. So, nagtipid. Dalawa lang kasi yan eh. It's either, kaya siya nagtipid kasi nagpasa din siya sa akin ng hard copy. Okay? Papansin nyo. Ayan, milk number 6, milk. Ayan. So, medyo nahuli kasi siya. Wait, hanapin natin si... Dati kasi pwede pang silang magpasa ng hard copy. Pero sabi ko nga, class, if you wish to pass the hard copy, you can just drop your portfolio sa shop. Okay? So, try natin kay Marky. So, I think si Marky is an online. So, ito po ay pinalo niya ang aking instructions. Yan. So, may signature ng parent. Ayan. Ilagay yung raw score. Ilan ang total items. O hindi, dati kasi wala pang page yan. Ilan yung score niya. Yan. So, for example, dito sa activity 3, I will be the one to put. Pero mas maganda sana kung nilagay niyo na yung supposed to be total score na makukuha niyo kung perfect. Meaning to say, if that is an essay question at 5 ang question yan, automatic 25 items yan. Okay? Ayan. So, I think nagpasa rin sila ng ano nito. So, ito, sa Word nila ginawa, then save as PDF lang to. Okay? So, dito kasi, although na-check na yung mga activity, ang sinabit nga lang niya is of course yung wala pang check. So dito dapat may check na yan. Okay? Pero nagpasa naman siya. Yun nga lang medyo nauna kasi. Nauna yung pagpasa niyang ganito. Nakuha, class? So dapat may check yan. Check, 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 check. Okay? Ayan. Ayan, dapat mayroon din yung check kasi meron naman yung answer key. Diba? And always check. Kasi for example dito, hindi masyadong maayos. Supposed to be dapat naka-enter yan, diba? Pero hindi. Nabitin siya. Malaki naman yung space. Ayan, there are also times na, ayan, for example, nasira yung pagkaka-attachment. So para sa mga hindi pa marunong mag-attach ng file, ganito po ang pag-a-attach ng file. Di ba nag-screenshot ako ng presentation natin. Ayan. For example, no? I'm going to paste. Ayan. Siyempre, hindi niyan maigagalaw. So, yung iba kasi hindi pa marunong. Oh, promise. Yung iba, high-tech. So, for example, nag-paste kayo sa Word. I don't know if same yung... Kung cellphone kasi ang gagamitin nyo, I suggest that you will just install the fast scanner na app. Kasi at least yun, pag pinicturan mo, you can easily convert it into PDF. Isang picture, write mo lang yung file name, tapos pindutin mo yung plus sign doon, picture uli, automatic maging as one file na siya and PDF na kaagad. So kung halimbawa, Microsoft Word ang ginagamit nyo, and you're going to attach the files, click nyo lang to class O.
pwedeng behind text, for example, no? Magsusulat ako, Karen Kate Sibayan. Kasi may mga times na may mga text tayo na ano eh. Ayan. Ayan. For example. Tapos minsan, pag nag-insert tayo, tumatabo ng ganyan, di ba? So, ano bang gagawin natin? Format. Click nyo lang yung format. Or you can just click this one. Pwedeng behind text. Oh, di ba? Nakikita na yung mga text. Or pwedeng through text. Ayan, kung mapapansin nyo, nandito na. So, kahit saan pwede nyo ma-move. Ito. Itong isa, hindi. Kaya much advisable na ilagay mo sa behind text. Nasa ganun, ma-drag mo ng freely kung saan mo nyo siya ilagay or i-paste. Diba? Yan. Oh, take note ha, huwag niyo akong bibigyan ng nakaganyan. Kent Angelo, huwag masyadong ano. Huwag niyo akong masyadong may mga picture kayo na tabingi. Okay? Ayan. Punta kayo sa layout. Yung iba di marunong. Punta kayo sa layout, rotate. Oh, ganyan, kunwari, ganyan yung picture nyo. Hindi mahihirapan naman si Madam magbasa. Kailangan, nakaganyan, naka-horizontal siya. Okay? Yung madali namang i-check. Okay? Huwag nyo akong pahirapan masyado. Okay? So, ganon ang pagpasa sa akin sa portfolio. Okay? So, do you have any questions? Violent reaction? And I'm so sorry that I need na mag-overtime class. So, for now, yes? Ma'am, kung mag-hard copy po ba, anong kulay ng portfolio? Wala akong kulay. Pwede nga kayo mag-recycle. Sige po. Basta, ano lang kompleto, kung anong pagkakasunod-sunod sa table of contents, ganun din dapat ang pagkakasunod-sunod ng portfolio. Signed by the parents, the summary, and of course, yung na-check, yung every page na na-check. Okay? Sige po. Then, ano na lang sa shop. Take note, basahin niyo yung sa template ng portfolio ha, meron pa yung mga documentation ng ano nyo, medyo magastos nga lang yun kung ipapaprint nyo yun, yung part na yun. But you can just send naman lang yung documentation part, siguro yun na lang, John Lester, ang ipasa mo na soft copy. If you wish to pass the hard copy kasi medyo magagastusan kayo class kung di ba katulad dito, sabi ko, I told you to document every session that we have in our applied EPAG. Pwede mong lagyan ng description to kung kailan ba nangyari, anong topic, ganyan. Ayan. Pwede mong lagyan dyan. Kung may selfie kayo, magastos kung pati ito ipiprint nyo. I suggest, what do you call this one? Pass it along with the reflection siguro. O pwede rin naman yung reflection hard copy na rin. Signed by you, So, yun, pwede yun. Para hindi na kayo gumastos. Kung bagang gagastusin nyo lang, pwede kayo mag-recycle ng any, naka-folder. Yung portfolio na sinasabi ko is folder lang. Huwag na yung portfolio na O pwede rin, kung gusto nyo sliding folder, o sige. Okay? Ganun lang kasimple. Hindi yung portfolio na parang envelope na type. Hindi yung ganun. Okay? So, i-drop nyo lang kung tapos na kayo. Tapos yung mga documentation, yun yung may mga pictures. Siyempre, di ba, para malaman ko kung nag-turned in ka na. Ino-note mo doon, Jen Russell, sa pinaka-first page na you pass the hard copy ng portfolio, may note ka kagad doon, bago yung reflection and the documentation of every session that we have. Sige po. Okay? Hindi lang kay Rosalina, sa lahat ng mga gustong gumawa ng ganyan. Okay? So, do you still have any questions? Wala na? Ma'am, Yes, Trisha.
Ma'am, lahat po ng ginawa naming mga essay, automatic 5 points na po yun lahat. Yes, automatic 5 points yun. For example, 10 na questions. Di ba makikita niyo naman dun sa, dun sa answer key na part na rubrics, ganyan-ganyan. Kung mapapansin niyo, 5 yung pinaka-maximum score doon, class, di ba? Pero ako ang mag-check noon. Yes. Doon lang sa part na hindi ko alam kung actual score ang nilagay ko doon eh o raw score. Doon sa raw score, parang yun yung total number of items. Hindi ko alam kung total number of items yata nilagay ko doon. So kung 5 questions siya na essay type, tapos nung titingnan nyo sa answer key is nakalagay doon is rubrics, automatic, yung 5 items na yun is 5 points each or 25 items. Okay? So it's up to me if I'm going to give you 25 items. It depends kasi babasahin ko pa po yan. Yung iba naman, binabasa ko na. Kumbaga yung iba, naka-record na dito. So I'm just going to put the score in your summary. Okay? Para pag hiningi sa akin ng parents, ma'am, bakit po ganito, bakit ganyan? Ma'am, kasi po ito ganyan. Okay? So any questions? So kung wala na po, let's end this session. Please be reminded that you need to finish the activities on a certain period of time. Please be reminded also to review the sessions. You can review the activity sheets and the PowerPoint presentation or even the video recordings of our sessions in preparation for summative 3 and summative 4 test. Medyo sinama ko na yung summative 4 kasi tapos naman na natin yung session natin. So, sa mga susunod, yung oras na yon is just for you to do the necessary requirements in our subject. So, automatic next session, you will have your summative test. Okay? So, that's all. Goodbye and thank you very much kahit overtime na tayo. And see you on our PE. Kailan ang PE natin? Wednesday class. Okay. Goodbye. Goodbye, ma'am. I hope mag-selfie muna kayo bago kayo mag-exit. Or nakapag-selfie na kayo. Bye-bye. Bye po, ma'am. So,